Bagong baruya, bagong muka. May prinsipyo, may isang salita. Kagawad ko, iboto nyo. Kagawad nyo, siya si Arnel Calara. Iboto. Bagong baruya, bagong muka. May prinsipyo, may isang salita. Kagawad ko, iboto nyo. Kagawad nyo, siya si Arnel Calara. Iboto. Bagong baruya, bagong muka. May prinsipyo, may isang salita. Kagawad ko, iboto nyo. Kagawad nyo, siya si Arnel Calara. Iboto. Bagong baruya, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kagawad ko, iboto